Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Eli, avid tambalanista since 2020. I am 46 years old at isang single mom. Malungkot ang buhay ko pero simula nang mapakinggan ko ang programa ninyo habang nagda-drive papunta sa trabaho, araw-araw ko nang inaabangan ang bawat kwento ng buhay na itinatampok ninyo. Minsan, nakaka-relate ako. Madalas, nababawasan ang mga bigat ng pasanin ko kapag naririnig ko ang tawa ninyong dalawa. Me time ko, yung pakikinig sa inyo. Swinerte naman ako sa career na pinili ko. Nabibili ko ang mga gusto ko at ng anak ko. Kumakain kami ng anak ko sa restaurant na hindi tinitingnan ang presyo. Nakakapag-mine ako araw-araw sa mga branded online shops na hindi iniisip ang babayaran. Bukod dito, madali din akong nakakapag-abot ng pinansyal na tulong sa mga taong nangangailangan. I also help my siblings when they are in need. Bilang panganay, ako din ang nag-organize ng mga reunions at holiday vacations free of charge. Ay, partner. Saan ba alam ano na yan? this. Meron na tayong bagong Mars. Add ka namin sa Facebook later, Add ka namin, ha? Tapos message na tayo, Eli friend, ha? Kumusta na nga pala yung ano? Ano na? Yung lugar nyo dyan ngayon? Oh, basta mamaya chikahin ka pa namin more, Eli, kailangan namin kumustahin. Oo, doon tayo sa Bulinaw, Pangasinan. Yan, pwede. Doon sa may, ano yung river na cleanest and greenest? Balingasay River. Meron dong river cruise. Hindi ko pa napuntahan na ikwento lang sa akin. Doon tayo mag-discuss. Doon tayo magkamustahan. Ako, hindi pa nga ako nakakarating ng 100 Islands, partner. Ako din, hindi pa. Pwede. Pwede sige. Doon. Sana okay ka lang dyan, Eli, ha? Sana. Ito na nga, partner. Ang bait sa kanya. ito na ang kasunod na na sinabi ng ating tambalanistang si Eli. Ang problema ko, tambalan. Naku, makinig ka, partner. Problemado yung friendly natin. Ang friendly natin, problemado. Ang problema ko, tambalan, malungkot ako. Kasama ko sa bahay ang nanay ko. May sarili din akong bahay, pero hindi ko naman matirhan dahil hindi ko maiwan ang mother ko. Kapag iniwan namin ang anak ko, lalabas naman ako walang utang na loob. Sa dinami-dami ng naitulong ko, mabubura lahat yon kapag bumukod kami ng anak ko. Mula kasi pagkabata, lumaki akong sunod-sunuran sa controlling kong ina. Bibilan lang ng damit para sa prom, wala daw pambili ng bigas. Umattend tuloy ako ng prom na naka-slacks at naka-shirt. Bawal mag-boyfriend kaya naglihim at nagkamali. Dahil nagkamali, naiwan sa bahay para mag-alaga ng magulang. Hindi ako malayang makapagpahayag na opinyon dahil hindi daw ako ang magulang sa loob ng bahay. Yung opinyon ng ibang tao, mas may sense kesa sa akin. Lahat ng plano ko patungkol sa improvement sa loob ng bahay parating may problema. Ang mentality kasi ng nanay ko, there is always a problem to every solution.
Mas lalo akong nalungkot nung minsang naglabas ng sama ng loob ang anak ko. Hindi na raw kasi siya masaya. Bubukod na daw kami at iwan na daw namin ang toxic kong nanay. Masakit malaman na kung naranasan ko nung teenager ako, pinagdadaanan ngayon ng anak ko. Natatakot naman ako na magaya siya sa akin. Napapagod na ako tambalan. Ano kaya ang mabuti kong gawin? Ang inyong tambalanista, Eli. Ano mo, ramdam kong mas maganda ang usapang to. Kapag ka nasa beach. Oo. Diba? So, Tapos ipagpaliban na lang natin ang usapan na ito kapag ka nasa beach na tayo. Yeah. Charot. Pero una, gusto ko sabihin na yung magiging fate or yung magiging kapalaran ng anak mo ay hindi naman yung magiging kapalaran mo. Iba yung anak mo sa'yo. Nagkataon lang siguro na talagang same environment na kinalalakihan, kaya parang feeling mo at natatakot ka na magiging ganun din siya. Pero kung tutuusin, naging okay ka naman eh. Diba? Tingnan mo naman, yung lahat ng sinabi mo ay mga bagay na kinaiinggitan ng ibang tao. For example, yung kakain ka sa restaurant nang hindi mo tinitingnan kung magkano yung in-order. Para sa akin, isa yung indikasyon na ikaw ay talagang tunay na yayamanin. Nakaluluwag-luwag. Nakaluluwag-luwag talaga sa buhay. Ikaw talaga yung kapag kainutangan, okay lang hindi bayaran. Charot. Diba? So, yun yung mga indicators diba na okay yung financial status mo kapag ka pupunta ka sa isang restaurant and you don't mind how much the bill is. Tapos sinabi mo na you buy things branded online and you can buy them. Sabi mo nag-organize ka ng mga reunions and holidays for the whole family free of charge dahil lahat sa'yo, 'di ba? So kung tutusin, yun pa lang solve blessing, ka na blessing na blessing talaga 'yan. Wala naman talaga kasi talagang perfect na setup in life. Yes. Walang perfect na tao, walang perfect na yung akala mong taong perpekto, katulad natin, 'di ba, partner, 'di ba? Parang isipin natin, ano pa bang problema nito? 'Di ba? Ano pa bang problema nitong si Eli, yan yung mga needs na gusto natin and wants na gusto natin, 'di ba? Pero ang di natin alam, nasasakal din pala siya sa sarili niyang pamamahay, 'di ba? So kaya ko lang din binanggit kasi una para i-appreciate mo na Eli na maganda yung that part of your life. Baka lang hindi mo siya masyado na-appreciate. Baka lang, pero kung na-appreciate mo, di okay. Di walang kwento itong advice namin. Okay lang naman. Kung ginagamit na pala. Sabi, ginagamit ko niyan, tambalan. Huwag na ibang advice naman. Ay, okay lang. Tanggap namin kahit anong bang gusto mo. Basta sa beach tayo, ha? Sa susunod pagkataas ng tambalan na ite. Hindi, pero yun lang. Just in case, hindi mo alam, na i-type mo yan ng it's just something natural at ordinary to you, itong mga blessings mo ay hindi ordinaryo para sa ibang tao. Tama. May mga ibang tao na kailangan nilang mag-ipon bago makapagkain sa isang restaurant na yan. And other people, hindi man lang nila ever na-experience magkaroon ng vacation or holiday. Kaya tandaan mo, natatandaan yung mga kabisyo, 'di ba? Kapag may baha sa Maynila, pagka may baha, lagi kang makakakita ng mga batang nagsiswimming. At ang isa sa mga dahilan kung ba't sila nagsiswimming, kasi itong mga batang ito na nagsiswimming, yung mga bata sa kalye, hindi nila na-experience ang swimming pool. Correct. So parang that is their version of a swimming pool. So may mga taong ganun. 'Di ba? Yung nararanasan mo ngayon hindi nararanasan ng ibang tao or kailangan pa nilang pag-isipan, pag-ipunan, pagtalunan bago nila na maranasan. So ang bongga ng part na yun. Pero hindi namin dinidisregard yung problema mo sa nanay mo, ha. Ina-highlight lang din po namin na wala talagang taong perpekto. Walang minsan perpektong buhay. Minsan yung kinaiingitan mo, grabe, lagi nag-holiday, lagi nag-vacation, parang hindi na nag-work. Diba? Minsan may ganun mga posting na parang hindi nag-work to, parang lagi na lang siyang parang lagi na lang siyang out of town. Ang hindi mo alam, meron silang mga ghosts, meron silang mga problema na
hindi mo alam, 'di ba? Correct. Kaya wag kang naiinggit masyado. You don't know the battles that they are facing. Agree. Diba? Yun lang naman. Pero pupunta tayo dun sa problema mo sa nanay. Oo, Ayan. tsaka pupunta tayo sa inyo. At pupunta tayo, wag dun sa kanila party. Gusto ko pa rin sa beach. Oo, sige. Yung private tayo ko na masyadong public. I-tour mo kami. Basta pupunta kami dyan sa inyo, itutour mo kami. At habang nagtutour tayo, pag-usapan natin ng mga bagay-bagay sa buhay Tapos gusto mo ganito gawin natin, ha? Oo. Habang naglalakad tayo sa loob ng bahay nyo, sige, wag muna tayo doon sa beach. Tama yan. Doon muna tayo sa bahay, partner, no? Gusto mo gawin namin sa tuwing magdadaanan namin nanay mo, magpaparinig kami. Gusto mo ganun gawin namin? Gagawin namin for you, Elay! Diba? Expert kami dyan sa kami pagpaparinig. dyan. Effective nga yung mga strategies Kaya namin. nga Gawin namin sa bahay Ang nyo. dami ng tinatamaan sa mga parinig namin. May mga nag-friendship over na dahil nasaktan, di ba? May mga ganun sa mga parinig namin. Effective kami magparinig. Magsabi ka lang. Magsabi ka lang, Ele, gagawin namin yan. Halimbawa, dumadaan kami sa tapat na nanay mo. Ano sasabihin mo? Alin mga tipong parinig? Ano ba yan? Hambog. Ganon. Amoy hambog. Amoy hambog dito. Nanay niya yun, ha? Charot lang, di ba? Alam mo, sa totoo lang, nanay niya, sino ba sa mo na pulo tong dalawang to? Huwag mo pinagkakaibigan yung dalawang yan, ha? Hindi magandang impluensya. Oo nga. Bad idea yung pupunta tayo sa kanila, partner. Kasi ang friendly natin, si Ella, hindi naman yung nanay. Sama ng ugali talaga. Manggagamit na. Hindi pa nakatulong sa relasyon ng magnanay. Charing, pinapatawa ka lang namin kasi 'di ba sabi mo napapatawa ka namin kapag ka drive time, Teka, diba? ano bang intention niya kasi muna? Ano ba yung intention mo para ma-resolve? Gusto na niyang umalis. Kaya lang Yun ba yung resolution doon? nasa-shortcut siya na pag umalis kasi siya, 'di ba? Ano sasabihin ng mga tao, 'di ba? Yung mga tinulungan niya, totoo 'yan eh. Sa totoo lang, sa dami ng gano'n naman, for example, isang politiko, sa dami ng ginawa niyan, ang matatandaan natin ay yung isang beses na nagkamali siya. Diba? Laging ganun. At ganun din sa'yo. Mangyayari yan. Tama din yung tanong ni Chuper, yun na ba yung resolution? Doon na bubukod at aalis. Hindi ba pwedeng isang resolution? Huwag kayong aalis, sama-sama kayo, pero yung nanay mo nakabusal. BI talaga, BI. Bad influence. Mga advice na pang tungaw to. Tungaw pa more. Gusto mo ba yun? May influensyahan ka ng mga tungaw. Gusto mo ba yun? Ayaw natin. Ay, huwag ka nang makinig sa amin. Hindi makakatulong. Hindi makakatulong. Lalong lalala ang problema mo sa amin. Sipin mo yun? Sa lahat ng advice ay sino nag-advise sa'yo na busalan mo nanay mo? Kami lang. Hindi, pero... Oy, joke lang yun. Huwag yung gagawin sa mga nanay, of syempre. course not. Kaya Joke alam mo, yun. actually, partner, after kong basahin yung kwento ni Elay, di ba bago natin matapos yung kwento, sabi natin, Elay, friendly na tayo ha, may bago na tayong Marcy, ganyan, mga ganon. Pero nung binasa ko yung part na tungkol sa nanay, medyo hindi ko na rin alam yung sasabihin kasi kahit saan pagbalik-balik ta rin, nanay kasi yun, di ba? Tama. Tapos nag-iisa na lang, tama ba? Nag-iisa na lang sa buhay, parang ganon. Kaya parang medyo confused din talaga ako, lalo pat mga Pilipino tayo at very clannish tayo. Pero mali. Alam mo, yun yung hindi naman sa mali, pero yun yung isang bagay na minsan kaya hindi nakaka-move forward, nakaka-angat-angat sa buhay yung mga iba kasi stuck sila dun sa dating pamilya kahit meron na silang sariling pamilya. Okay, debatable to ha. Debatable to. For some, it's okay. Oo, for some it's not okay, yes. 'di ba? Kasi ako may mga narinig na akong kaya sila hindi na umasenso, hindi na nakapag-asawa or hindi na hindi na nakagawa ng sariling buhay kasi napatali na sa pamilya. Napatali na sa pamilya. Nanay at tatay. Oo, yung ganon. Hindi natin sinasabing mali, hindi natin sinasabing masama, pero may consequences din kasi. 'Di ba? Ang hirap magsalita. Tsaka baka mamaya nakikinig yung nanay mo. Kasi yung nanay mo mas mayaman. Siya na yung bago namin friendly. Di mababago na yung prinsipyo namin. Bago na rin ang advice. Totoo. Pero mahirap talaga yan. Correct. Ako, ang bottom line dito, ang nakita ko lang sa ayon sa aking pagtingin sa iyong storya, anong Elia? Elay. Elia. Maelia.
Ang Elia niya. Elay, umayos ka, friendly natin yan. Siyempre, komportable tayo. Gino-joke natin. Di ba, pag close mo yung tao, pwede mong i-joke. Bawa, ikaw, Chris Chuper, tawag ko sa'yo minsan Chups. Di ba? So, diba? kay Elay, Elia. Okay. Sige na nga. Okay, si close Elay. naman tayo sa isa't isa, di ba? Tapos? Ako, ang nakita ko lang talaga, appreciation. Tama yung sinabi ni partner, lahat ng tao may problema. Kami, kung ako iniisip na maraming tao, napakamasayahin namin, tawa lang kami ng tawa tuwing umaga na parang walang pinagdadaan ng problema. Ano ka ba? After 11 a.m. ang sungit na namin. After ng programa namin, nakakunot na yung noon namin. Diba? Kasi may mga problema kami pinagdadaanan. May mga mabibigat, may mga simple lang. Kumbaga, normal, nakagaya na pinagdadaanan mo, may problema ka rin. Pero hindi namin tinitingnan yung aspetong problema sa isang tao. Ang tinitingnan namin, yung strength o yung magandang contribution ng taong yun sa buhay namin. Kung tutusin, halimbawa kami ni partner, minsan sawa na kami sa pagmumukha namin. Araw-araw kami nagkikita. Pero, diba, ang titingnan namin yung strength namin. Ang titingnan ko yung kagandahan ng taong ito. 'Di ba? Sa bahay, malamang may kinaiinisan ka diyan, yaya, kapatid, minsan nanay or tatay mo. Nabibwisit ka sa kanila kasi nanay mo halimbawa ang ingay-ingay, pero hindi mo titingnan yung aspetong 'yon. I-appreciate mo yung strength na meron siya. Sana meron. 'Di ba? Sana meron. At meron naman, malamang meron 'yon. Bawat tao may strength. Huwag mo laging titingnan yung kamalian niya, yung hindi magandang ginagawa ng tao. Kasi walang taong perfect. Yes, at saka napoprogram yun sa isip mo. At kapag once na maprogram na yan, hatred na yung mamumuo sa'yo. Na kahit may gawing tama yung taong yun, mali pa rin para sa'yo. Kasi isinanay mo yung utak mo na maprogram ng ganun eh. 'Di ba? So, wag mo sanayin sarili mo. Tingnan mo yung aspeto ng nanay mo na maganda. Ano, pinagluluto ka ba niya? Nakita mo ba yun? 'Di ba? Inalagaan ka naman niya, nakita mo ba yun? Na-appreciate mo ba yun? Mga ganun tipo, makakatulong sa iyo yun. So, para makapag ma-appreciate, mas ma-appreciate mo yung nanay mo kung hindi yung parang leaving is not an option. Pero leaving is an option, ha? It's also an option. Leaving is also an option kasi dapat ka rin naman talagang mag-let go ng mga toxic na tao. Kaya lang ang hirap kasing sabihin kapag ang toxic kasi yung magulang. Pero partner, ang factor dito kasi na malaki, affected na yung Junakis. Yun yung parang dun eh, yun yung nakakalurkay na part. Nakausap na ba yung nanay? Nasabi mo na ba na parang naging honest ka na ba about your feelings? Ganon? May ganon na ba? Correct. Pag-usapan nyo yun, pwede ka namang umalis. Ang sinasabi lang namin dito, huwag kang magkaroon ng hatred sa nanay mo. Kasi malamang ang magiging comment sa'yo ng mga tao sa nanonood sa FB Live natin, pasalamat ka, may nanay ka pa. Mako, mag-comment sila ng ganyan. Oo, kasi nanay mo pa rin yan. Again, you have the option to leave. Pwede naman. Pero huwag kang magtatanim ng galit sa nanay mo. Diba? Kumbaga parang siguro kung talagang hindi mo na kaya because yun nga, every day is toxic for you. Diba? Pwede naman, pero yun nga, do not harbor hatred. Tapos siguraduhin mo lang na yung nanay mo ay nasa maayos. Yes. Ibig sabihin, baka naman kasi yung nanay mo kaya hindi ka rin makaalis ay hindi na niya kaya talaga mag-isa. Totoo. So make sure na, total naman, yayamanin ka, make sure na merong that she's well taken care of. Yes, tatlong nurse. Diba? Yan. Tapos may naka-standby na doctor. Yeah, diba? Laging may ambulance sa labas. Diba? Kasi ganun ka ka-supportive. Diba? Na hindi mo hahayaan na magkaroon ng kahit anong aberya. Yung tipong nasugatan lang sa daliri, may surgeon na. Ganun. Mga ganyan. Alam mo yun, yun yung important na to make sure that she's okay. Correct. Napag-usapan na ba? Huwag magtatanim ng galit kahit nakakainis. Yes. Although ang bilis sabihin, napakahirap gawin, pero try your best. Pero kung nagawa mo na lahat ng sinabi namin, 'di ba? Tas alis na alis ka na at ang concern mo ay yung mga taong nasa paligid mo na magsasalita. Well, kapag lagi ka rin naman kasing concerned sa sasabihin ng ibang tao, hindi ka na makakapag-decide for yourself. Totoo. Diba? Hindi ka rin magiging happy. Kasi at the end of the day, ang haharap ng mga problema mo, hindi naman yung mga kaibigan mo, mga kamag-anak mong nilibre mo, ikaw lang din. Tama. Diba? May yan, kakitaan mo lang, learn to appreciate. Maraming bagay na nangyayari sa pamilya mo na hindi mo nakikita. Diba? Yung binanggit namin na blessing mo kanina in terms of finances, siguro talagang okay ka doon. So magpasalamat ka, be thankful, nasa pamilya nyo yun. Nasa, diba?
May ganun kayo. May possession kayo nun. May mga iba nga toxic na nga, wala pang pera. Diba? Ikaw meron diba? ka ng resources. Ang saya, balikan ko lang yung mga kung yung ano mga man sample na binanggit sample niya. na mga binanggit mo kung gaano ka ka-happy. Nagda-drive ka, ibig sabihin may sasakyan ka. Correct. Diba? Sabi niya, swinerte naman ako sa career na pinili ko, diba? May mga iba na malas na ang family life, malas pa ang career, diba? So, you are one of the lucky ones pa rin. Appreciate mo yun. Correct. Nakakapag-mine ako araw-araw sa mga branded online shops na hindi iniisip ang babayaran. Branded. Mo yun, Madali ako nakakapag-abot ng pinansyal na tulong sa mga taong nangangailangan. Swerte diba? ka doon. Ang sarap. I also help my siblings when they are in need. Diba? Speaking of siblings, you have siblings too. So, bakit ikaw lang din? Isa pa yun. Diba? Tingnan mo din yung angulo na yun. So, pwede din naman kausapin yung mga kapatid. 'Di ba? Yung mga ganon. Kaya alam mo, babalik tayo dun sa isa sa mga topics ito. Mahaba tong mga topic na to kapag ang pinag-uusapan is yung mga magulang, yung mga ganyan, and staying with them. Kaya yung isang lagi nating sinasabi na pag nag-ipon ka, mag-iipon ka for your retirement. Kasi kapag ka yung anak mo nag-asawa na o kaya nabuntis ng maaga, yung mga ganun, yung bang may sarili silang kailangan gawin at magkakaroon ng sariling buhay, dapat hindi ka na nila intindihin. Tama. Dapat may retirement fund ka para bongga ka pa rin sa gitna ng lahat. Ngayon, kung magbigay sila, edi thank you very much. Correct. Pero kung hindi sila magbibigay kasi hindi nila kaya, kung either hindi nila kaya or swapang yung napangasawa nila or talagang sadyang ayaw nila, di ba? Milalas-malas. Basta hindi ka mabigyan, kaya mo pa rin. Wala lang, isang aspeto lang na pinapaalala na syempre, you prepare for that. Marami na tayong napakinggang kwento, partner, di ba? Yung mga anak lumaki na, nag-asawa, nagkaroon ng sariling pamilya, tapos yung nanay pinagpapasapasahan na. O doon ka na muna kay bunso, doon ka na muna sa pangalawa, doon ka naman sa panganay. Ayaw naman natin na ganun yung maramdaman natin kasi kailangan natin sila eh. Kumbaga parang sinasabi natin, doon muna ako sa panganay ko kasi mas may pera yun. Pero kung pinagpapasapasahan ka kasi may mga lakad, go, why not? Ako, halimbawa, parte, pagpasapasahan ako ng mga anak ko. Kasi, doon ka muna kay mama. Doon ka muna kay... pupunta sila ng Paris. Diba? Paris. Diyan sa may Paris. Diyan sa QC. Iba sa Paris at sa Paris. Sa Parisan. Ganun. Diba? Pero kung pinagpapasapasahan ka dahil hindi na alam ko sino mag-aalaga ka ng anak mo, doon ka naman, masyado ka ng pabigat sa amin. Diba? Ang laki na ng mga ginagagastos namin sa bahay tapos dagdag ka pa. Ayaw natin na mangyari sa atin yun pag matanda na tayo. Sana talaga meron talaga tayong yung ma-practice talaga natin yung pag-iipon ng extra. Kung nakakapagkain ka nga ng ganito sa isang buwan, sa isang restaurant, ganyan, meron ka ring ina-allot na separate na budget, parang ganun. Syempre, itong mga sinasabi namin, hindi naman namin ina-apply sa tunay na buhay. Kaya namin sinasabi sa inyo, di ba? Kasi baka ma-apply nyo, makatulong, at hindi nyo problema yung mga ganitong klaseng problema ni Eli, di ba? So, Eli, we hope na nakatulong kami sa iyo kahit papaano, and yes, willing to be your friendly. Alam namin, bitin tong usapan na to, itong 20 minutes na to para sa iyo, pero willing kami to extend. Basta ang usapan. Nakita na tayo face to face. Saan? Saan ang usapan? Sa norte. Yan. Pwede na ako sa 100 Islands. Yan, sige, Pangasinan tayo. Yan, Middle, yan, ganun. Sige, go, why not? Salamat, Eli, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, malay mo mabasa sa tambalan, malay mo ma-feature sa ating podcast, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At syempre, kung wala kang email, gusto mo rin mag-send ng story, pwede mo nga i-PM ang aming Tambalan Facebook page. I-search lang po Tambalan. Yung Facebook page po yun, ang content po nun ay puro kwento na Mahiwagang Burnay. Yan. Okay, gotta go mga Kabisyo! Oy, Fanscan! Susunod sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!